Hello guys, good morning. This is me again, Jepoy, and welcome to my channel. Medyo natagalan ako guys sa pag vlog kasi naging busy din ako sa streaming. But for today's video, gagawa tayo ng ukay selection. Punta tayo dito sa ukayan, just sa harap ng bahay. Tapos magpipili tayo or mamimili tayo ng mga okay pa namang shirt, mga black and white o ano pa man, kahit anong kulay, basta magustuhan natin. Tapos yun, lalaban natin para magamit din natin. And then kung halimbawa meron man kailangan i-restore, like for example faded na yung kulay niya, so i-restore natin yun. So maghanap tayo dito ng mga kahit anong damit. Samahan niyo ako guys ha, let's go. So balay guys, ito na pala yung mga nakuha kong black shirts galing sa ukay-ukay. May nakuha na rin ako ng mga white shirts, pero nalabhan ko na sila nung una, o mas nauna. So lalaban ko muna rin to para mas malinis, and then makita natin yung ganda na tinatago nitong mga shirts na to. Ito guys, kulay white pag halimbawa nilaban. Ayan, CK, kitang-kita diba? Ang dumi na ng ganito pag ano. Tsaka puro din kasi ito black, kaya ganyan ang bilis color ata. So yan, itong CK na to color white, pero mamayang gabi or pag natuyo naman to, magiging color black yan. Amazing. So guys, look, mamaya papakita ko sa inyo pag natuyo. Okay, balikan ko kayo. So itong shirt na black guys, natuwa lang ako kasi yung print niya nga, yung CK na print, nag-iba yung kulay, from white. Kasi pag nilaban mo nga, ganun talaga yung kulay niya. Pero pag natuyo na siya, nagko-color black. Nakuhanan ko na yung dati, ay nalaban ko na dati, pero papakita ko ulit. So ito medyo natuyo na siya. So kaya nag-iiba na yung kulay niya. Nakatuwa lang, optical illusion, tulad ng jacket na linag ko dati. So ito na siya guys. Bali tuyo na siya. Di ba nag-color black na siya. So yan, papakita ko ulit sa inyo ng mas malapitan para maniwala kayo. So yan, color black na siya. So ayan. So ito na pala yung mga nakuhanan ko, ay mga nakuha ko pala ng mga ukay selection. So may Nike, ito dark blue or navy blue. Tapos yan may authentication para legit. So ayan. Tapos yan, syempre nasa may batok na part. Tapos ito fair whale. Magaganda pa talaga yung ibang ukay na makikita mo. Magtiyaga ka lang talaga, may makukuha kang maayos. Tapos ito white naman, Marvel. Tapos yung dito nga sa gilid, yan legit check, authentication. Huy! Tapos ito nga Jordan, Nike din, Jordan. Tapos yan may barcode pa. Tapos ang ganda ng print niya. Tapos yung sa likod, ito yung nagustuhan ko sa yung style niya sa likod. Ang ganda. Medyo nga lang talaga, dirty white siya. Pero yun talaga ang kulay niya. Kasi nilabhan ko ito ng ilang ulit pa. Ganun talaga ang kulay niya. Tapos yan, yung gilid uli, na chine-check natin para masabi natin kung urig ba o hindi. Tapos ito naman, maganda to, kaso nga lang malaki sa akin. Kaya, syempre, hindi ko to makukuha. NBA shirt, NBA. Ayan. Box, Milwaukee. Ganda sa likod. Ayan, ang forma. Pero ngayon habang habang nag-voice over ako, wala na tong shirt na to kasi nakuha na to. So medyo late lang talaga ako nag-upload, pero ayan. Tapos tignan natin uli yung yung tawag dito. Nakalimutan ko, basta yun para makita mo kung urig ba o hindi. Kasi ito nga yung nalaban ko na na kanina, yung CK. Ayan. Okay naman siya, maganda siya, original, masasabi ko talaga. Kasi yung mga chine-check ko sa gilid-gilid. Kaso nga lang medyo kupas na, kaya i-restore ko rin. Kasi yan yung may mga pages, may mga pahina, libro ang tawag ko diyan. Tapos yan, yung iba pa. Tapos yun nga lang, kung may makita kang original na mga shirt naman from ukay, meron din namang nakakatawa. Tulad nito, CK din to, akalain mong okay naman siya. Ayan, kasi maganda yung print niya. Tapos sa gilid, parang okay din naman. Tulad niyan. So, iisipin mo talaga na andin legit. Tapos may ganyan pa. Tapos, pero nung tinignan ko dito sa may bandang sa may bandang likod, sa may bandang batog, yung Calvin Klein naging Calvin. Tapos yun guys, kung naalala nyo guys, meron tayong ganito dito. Okay. Ito. Yung CK. Ngayon nga lang. Mano na siya. Pangit na ng kulay. Uy, baka balaglag ka. Correct.
Hindi na masyadong black. Ayan. Pangit. Dito. Okay. Yung Jobos natin, kailangan natin ito. Ayun, kailangan tayo nitong Jobos. So, i-restore natin to guys. Magpainit na tayo ng tubig. Tapos, ito, yung Jobos nga na kailangan natin. Hindi rin makapaniwala pero meron. Baka hindi kayo makapaniwala pero meron pa rin talagang Jobos. So, ito, mainit na tubig. Tapos, lagay natin sa palangga ng maliit. Tapos, lagay na tayo ng ilang sachet ng Jobos. Kung ilang piraso, depende sa inyo kung gaano ka itim o kung gaano katingkad yung magiging kulay na gusto nyo. Tapos, yun, haluin nyo lang ng maayos. Hanggang sa mahalo. Tapos lagay tayo ng suka, isang kutsarang suka. Pero ang nasa instruction asin daw, asin ang ilagay. Pero doon sa binilhan ko sabi suka daw para mas makapit. So yun, nilubog ko lang dito yung dalawang black shirt na kumukupas na. I-restore natin, tingnan natin kung magiging maayos ang kalalabasan. So binabad ko lang siya ng 35 minutes sa mainit. Tapos yun, habang inaantay ko nga pahinga tayo for the exposure ng first. So ayan guys. Pagkatapos pala nyan, saka na natin siya babanlawan. So bali, kung mapapansin nyo, nag-iba yung kulay ng tubig. So from dark, naging light siya. Tapos yun, continuous lang, free flowing yung tubig. Tapos pwede mo rin, mainit pa kasi kaya hindi ko siya mahawakan. So ayan, yung lumamig na siya, yan. Binabanlaw-banlawan ko na hanggang sa mawala yung yung kulay niya. Tapos yun pala, bumalik pala yung kulay. Hindi kumapit yung Tapos ayan guys, nawala na nga. Kung mapapansin nyo, naging clear na rin yung kanyang tubig. Tapos yung print, diba? Ganun pa rin. So ayun gagawin nyo. So pag natuyo ko lang to ng mabilisan lang kasi paplansyahin pa natin to. Dapat medyo moist pa siya. Medyo basa-basa pa siya habang ipa-plansya natin. Tapos ito naman na dark blue or navy blue. Susunod ko na habang pinapatuyo ko yung isa. So ayan ulit. Tapos nagpainit ako. Tapos yung navy blue naman na Jobos. Depende sa inyo kung gaano talaga katingkad. Tapos lagay ulit ako ng suka, isang kutsara o isang kutsarita. Tapos yun, babad ko na uli yung shirt. Kasi ito medyo kupas. So kailangan din natin siyang i-restore yung kulay. Ayan. Tapos iwan ko lang yun for another 35 minutes. Tapos paplansyahin na natin itong mga shirt na napatuyo natin. Hindi naman siya tuyong-tuyo basta medyo basa-basa pa. Hindi tuyong-tuyo, basa-basa. Kasi ipaplansyahin natin to. Kuha lang tayo ng towel tapos ipitin natin to. Tapos hindi direct yung pagpaplansya. Kung may heat press kayo, mas okay. May heat press naman kaso nga lang nakakatamad gumamit. So ganito na lang, plansya-plansya na lang tsaka para mas mabilis. Yan. Wag direct sa damit mismo. So yun, plansyahin natin yun habang inaantay natin magkulay yung isang damit. And shoutout ko nga pala si Sir Jo Lim tapos si Sir Mako. Shoutout. So balik tayo dun sa ating binabad na damit. So sana maging maayos yung outcome nito. Tapos yun, after 35 minutes, ayan, tingnan nyo, yung kulay uli ng tubig nag-iba, nag-light. Tapos yan lang natin siya, lamigin, tapos wala natin yung kulay niya. Tapos ayun guys, continue ko yung pagpaplansya nito. Tapos yun nga, pati yung blue na ko na rin, plansya ko na rin, paplansyahin ko na rin pagkatapos. Tapos papakita ko sa inyo outcome pagkatapos kong maplansya. So bali ito yung naging ng black. So tumingkad naman yung kulay niya kumpara dun sa kulay niya dati. So yun lang guys, hanggang dito lang ang vlog ko. Mini vlog lang to. And thank you so much for watching. And don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!